So mga kalapatids, nagbabalik tayo dito sa DIY Loft TV. Today's video mga kalapatids, magdi-disinfect po tayo ng loft natin, and abangan sa ating video mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, nambabalik po tayo dito sa DIY Loft TV. Today's video mga kalapatids, yan po. Nakikita nyo naman dito sa mga gamit natin mga kalapatids is may pang disinfect tayo. So may Clorox din tayo, bumili tayo mga kalapatids. Yan, so ito yung gamit natin na pang spray. Dahil nasira yung isa nating pang spray sana mga kalapatids eh. So nasira yung parang hawakan niya, yung parang pindutan. So yan, may makina tayo. So yan, so ito po yung ginagamit nila sa pang spray ng mga kotse. Yan. So yan po ito po yung ginagamit nila. And then bumili tayo ng Clorox din. So kumuha na rin ako ng tubig mga kalapatids. Yan po. Yan. Dahil kung napapansin nyo mga kalapatids, kaya tayo magdi-disinfect dahil may nakita ko sa Facebook na may mga namamatay na kalapati mga kalapatids. So may mga ganyan na sitwasyon dito sa mga kalapatids natin mga kalapatids, na namamatay yung mga kalapati nila bigla-bigla. So hindi natin alam yan kung ano yung dahilan, pero sa mga na-research ko mga kalapatids is sakit daw yun o kaya virus daw yun mga kalapatids. So isang virus po yun na umatake sa isang loft kapag hindi malinis yung ating mga loft mga kalapatids, dahil dapat mapalinis tayo palagi dito sa ating loft. Yan, so hindi pa ako nakalinis mga kalapatids, and then hindi pa din ako nagpakain dahil may oras tayo ng papakain. Yan, so maglilinis pa ako bago natin umpisan to mga kalapatids. So hindi na natin yung i-video mga kalapatids para hindi kayo maboring dito sa ating video mga kalapatids. Yan, so yan po. And then lilinisan din natin doon sa mga pliers natin. Ayan mga kalapatids. So malapit na itong apisain yan dyan mga kalapatids. Ayan po. Ayan po mga kalapatids. And then dun po sa paraffle natin is hintayin nyo po yung announcement ko kung kailan po natin ipaparaffle yung request nyo na paraffle dito sa ating loft mga kalapatids. Dito sa DIY Loft TV mga kalapatids. Yan po. Yan. So tara mga kalapatids, maglinis muna ako ng loft, and then balikan ko kayo mga kalapatids kung nalinisan na natin, and then uumpisa na natin i-disinfect itong ating loft mga kalapatids. Ayan, para iwas sakit sa mga kalapati natin at maiwasan natin yung may mga namamatay dito sa ating loft, dahil yun nga, may mga virus na kumakalat mga kalapatids na biglang sumusulpo dito sa ating loft. So maging aware din sana kayo dito sa mga kalapatids natin na nanonood palagi, mga suportang tunay dyan, yung mga sumusuporta palagi sa atin mga kalapatids is maging aware din yung mga nanonood sa atin mga kalapatids. So i-share nyo ating video, huwag mo kalimutan yung i-subscribe to mga kalapatids. Ayan, so tara, umpisa na natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, tapos na po tayo naglinis dito sa ating loft. Kung mapapansin nyo mga kalapatids dito, ayan, so medyo mabrightness mga kalapatids is nakapaglinis na tayo. And then gawin doon naman mga kalapatids is nakapaglinis na rin tayo. Ayan, mapapansin nyo, ayan, so nakaready na rin yung saksakan natin mga kalapatids. Ayan po, ayan, nakapaglinis na rin ako. Ayan po. So tara mga kalapatids, samahan nyo akong linisa ay i-ready na yung ating gagamitin na pang disinfect dito sa ating loft mga kalapatids. Ayan po. So tara mga kalapatids. So yun na nga mga kalapatids, umpisa na natin. So may Clorox tayo, hindi po to sponsored. So gamit po tayo ng Clorox para po is ma-disinfect po natin yung mga virus na nandito sa ating loft mga kalapatids. Yan, gagamit po tayo ng Clorox. So di pa po nabuksan, kakabili ko pa lang po ito mga kalapatids. So pasensya na mga kalapatids dahil maingay yun na naman yung baboy natin. Hindi pa po natin napakain.
Yan, kaya may ingay mga kalapatids. Ayan po, nabuksan ko na po yung Clorox. So kunti lang po ilalagay natin. Ayan, pang disinfect po natin mga kalapatids. Para ganun is mamatay yung, so kunti lang yung nilagay ko dito mga kalapatids. Dahil hindi naman to matakaw sa sa tapang ng Clorox mga kalapatids. So sakto lang, dagdagan na natin konti para mas matapang mga kalapatids. Ayan, so isusuksok ko lang po to, ilalagay ko lang to mga kalapatids para may set na natin itong gagamitin natin. Ayan mga kalapatids, so okay na yan. And then ito mga kalapatids, itong hawak-hawak ko is lalagay natin dito. So hangin po yung nandito nya, so dito sa makinang ito mga kalapatids. Ayan, and then dito susuksok natin dito mga kalapatids. Ayan po. So gawin nyo po ito mga kalapatids para maiwasan po natin yung merong virus sa mga loft natin. So sinasuggest ko po to sa mga nanonood sa atin na may kalapati mga kalapatids. So gawin nyo po to sa mga bahay nyo is mag-disinfect po kayo para iwas sa mga sakit yung mga alaga natin. Ayan. So tara mga kalapatids, samahan nyo na po akong mag-disinfect dito sa ating loft. Tapos na tayo mag-disinfect. Yan po. So naubos po yung nilagay natin na Clorox o Zonrox. Yan mga kapatids. Naubos po. Oh. So naubos yung lagay niya. So medyo minute naman yung ating makina. Yung pinangbubuga ng pan-disinfect mga kapatids. So minute siya. Yan, medyo mainit. Yan po yung ating Zonrox. Yan po yung wire. Yan. So mapapansin nyo mga kapatids, nakapag-disinfect tayo dito sa ating loft. Yan po. So doon ang bahagi din, kapag disinfect din tayo doon mga kalapatids. Yan. Yan po. So matatanggal na yung mga dito mga kalapatids. So hindi ko sure kung matatanggal, pero effective naman to, sabi ng mga nababasa ko sa Facebook mga kalapatids. Effective daw to. Yan. So hanggang dito, pansin nyo kanina mga kalapatids, dito lahat. Diyan kanina. So nakapag-disinfect tayo. So nandyan yung mga ating flyers yan, no? Sabay na rin natin. So naghihintay na sila. Gutom na yung mga kalapatids. Yan po. Yung iba nandyan. Yan po sila lahat. Okay naman sila. Mabuti naman yung kalagayan nila. Wala naman ako napapansin na may sakit dito sa mga flyers natin mga kalapatids. Yan, so mahangin na naman dito sa amin mga kalapatids. So ganito na araw-araw mga kalapatids. So hapon nga pala mga kalapatids, hindi po tayo nakapag-vlog dahil gawa nga ng gumagawa tayo ng tinapay, may business, family business kami na bakery mga kalapatids, kaya hindi tayo nakapag-video din kahapon. So hindi naman natin na yung ating ginagawa dito sa ating loft mga kalapatids, yung pag-condition sa mga breeders natin. So yan, na-condition na natin pang 3rd day na nila. Yan mga kalapatids. So
So okay naman yung mga droppings nila. Okay naman na mga kalapatids yung mga droppings sa mga kalapati natin. Ayan. So ito nagsusubo din. So tinitrain ko po yan anak ni Isabela. Tinitrain ko po yan. Para sa ganun is hindi maganda mahawakan po natin yung kalapati natin pagdating ng lumaki sila. Ayan mga kalapatids. So dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. So tara mga kalapatids, samahan nyo na ako na mag-shoutout. Ayan mga kalapatids. So sana may natutunan kayo dito sa ating video mga kalapatids. And then gawin nyo po to. So ina-encourage ko po kayong gawin to sa inyong mga bahay para malis po yung virus sa inyong loft. Ayan. At sa ganun din is makapag-disinfect na rin kayo mga kalapatids. Ayan po. So ito lang yung ating konting update ngayon mga kalapatids. Ayan. So tara, shoutout na tayo. So mga kalapatids, nagbabalik tayo dito sa DIY Loft TV at dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout mga kalapatids. Ayan. So unahin natin si saan na dito yung unahan natin? Ayan mga kalapatids. So dako tayo kay dito yung una natin. So dako tayo kay Vlogstar Love mga kalapatids. So shout out sa iyo Vlogstar Love. And then mga kalapatids, i-subscribe nyo yan dahil Pigeon vlogger din yan. So sunod natin mga kalapatids, shout out kay One Hit Love TV. Yan po yun yata yung, hindi ako nagkakamali mga kalapatids. So yan po yata yung ano eh, yung scammer yata o ewan. So sorry kung mali yung nasabi ko or what mga kalapatids yan. So kung may mali man ako sa pag-shoutout dito kay One Hit Love TV mga kalapatids, so i-correct nyo na lang po ako mga kalapatids. Ayan, so shoutout kay Christian Olpendo. So shoutout sa iyo kalapatids sana. So shoutout natin yan. So stay active dito sa ating YouTube channel mga kalapatids para makasama ka sa ating paraffle. So yung pipiliin lang natin dito sa ating paraffle na gagawin pagkatapos ng lockdown mga kalapatids, itong COVID mga kalapatids, is yung mga talagang active lang dito sa ating loft. So tandaan nyo yan. So yung mga active lang dito sa YouTube channel natin mga kalapatids, yung isasali natin sa ating paraffle. Ayan. So shoutout kay John Mark Valenzuela. So taga sa Fabian siya. So diyan lang siya mga kalapatids. So susunod sa Mangaldan dito sa aming bayan. Susunod lang yun sa mabayan dyan. So papuntang La Union na yun. So shoutout sa'yo dyan Mark Valenzuela mga kalapatids yan. So shoutout sa'yo. So shoutout din kay Angela Gakos. So, nalilito ako minsan mga kalapatids yan. So shoutout sa'yo mga kalapatids. Ayan. So shoutout kay Mark Librich Rioja. Yeah. So shoutout sa'yo. So shoutout kay CJ Love TV 24. So shoutout sa'yo kalapatids. I-subscribe nyo din yan mga kalapatids. Ayan. So shoutout kay, so thank you po sa mga bumabati sa akin na 500 subscriber mga. So more pa mga kalapatids. So abutin natin ng 1,000 subscriber yan mga kalapatids. So sana matulungan nyo po ako mga kalapatids na umangat. I-share nyo tong video para mas makita ng mga kalapatids natin at mga supporters ng mga fans sa mga vlogger na fancier mga kalapatids yan. So shoutout kay Vlogstar ulit. So shoutout sa'yo. So na shoutout na natin yan. And then shoutout tayo kay Cyrus Cecilio. So shoutout sa'yo Lods yan. So shoutout din kay J. Kurtz Desalis. So shoutout yan. Gumagawa po yata ng maraming account yan para i-subscribe tayo mga kalapatids yan. So shoutout kay Ethan, Mark, John Russell, CJ, Jared, and Raven, and Winfredo. Salamat yan. So shoutout sa inyo. Salamat sa inyo mga suportang tunay mga yan. So shoutout kay Revolt Love TV. So yan si Jan Benedict yata. Yan. So shoutout sa iyo. So shoutout kay Dick Balang. So shoutout sa iyo. So shoutout kay Kenneth Umbak. So shoutout sa iyo Lods. Ayan.
So, si Sir Da, mga kapatids, is kung anong line daw yun is DIY line yun, mga kapatids. Ayan, DIY line, mga kapatids, yan. So, try nyo yun, yung ating DIY line. So, shoutout kay Miles Kirby. So, shoutout sa'yo. Yun. And then, shoutout kay... So, wala na, mga kapatids. That's it lang yung ating mga pa-shoutout dito sa ating video, mga kapatids. Don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na yung ring button, mga kapatids, para updated ka palagi sa ating video, mga kapatids. So, huwag mong kakalimutan yun, mga kapatids. I-subscribe mo to at hintayin mo yung ating paraffle sa ating DIY Loft TV, mga kapatids. So, that's it, mga kapatids. Peace.